Hello guys, good morning, good morning. Happy Wednesday sa lahat. Happy Wednesday to all. How's your day guys?
Hello guys, good morning. Thank you for watching. Good morning sa lahat. Okay guys, thank you for watching guys. How's your day guys?
Hello, Sis Evie, or good morning. Good morning sa'yo, sis. Gabi nag-play ako ng ibang mga kasama natin. Yung iba di ko pa natapos. After ko mag-live, play ulit ako ng mga kasama natin. Nag-live lang ako nung saglit kasi para ma-update ko yung account, sis. Matagal na kasi hindi ako nagla-live. Good morning din sa'yo. Kahit 1 hour ko lang to. I-update ko lang. Kumusta, sis? Kumusta, sis, ang earning? Di pa, sis. Wala pa. Kalahati. Wala pa sa kalahati, sis. Ikaw, sis, naka-payout ka na? Ilang beses ka na naka-payout dito sa kay YT? So, wala pa sa akin kalahati, sis. Pangalawa mo na yan, payout, sis. Mas okay ba? Okay bang i-play siya? Kahit isang wifi lang, pero ibang account. Palagi kang nasa paangat, sis. Dapat siguro, araw-araw ako may upload, no? Hindi pa kalahati sa akin, sis. Pero naka-payout ka na, sis. Pangalawa mo ng payout.
Anong ginawa mo sis? Kasi madali ka naka-pay out. Na-play mo ba? Or may nag-viral ka bang mga videos? Or araw-araw ka lang merong video? Ilang video upload mo bawat araw sis? Araw-araw ka nag-upload sis? So, so,